Joy, ay nagipam, di Girl Scout mo. Ay, nag Girl Scout mo. Awmot ni. Awan, kita mo nga paglalaukon ka kita. Ay, Bitoy. Dito. Pinaglalaukon ko nga. Kaman no, bado. Ay, nandiyan sa cellphone ko. Kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagmamahal ng isang ama ay walang katulad. Siya ang sandigan at gabay natin sa bawat hamon ng buhay. Ikaw, kabarangay, paano mo may papakita sa iyong ama na pinapahalagahan mo siya? Dear Papa Dudut,
Magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga kabarangay natin. Araw-araw po akong nakikinig ng Barangay LS. Nakakatuwa po talaga yung mga kwento ng mga senders ninyo. Minsan nakakaiyak at minsan naman ay nakakatuwa. Pero ang pinakagusto ko yung pakiramdam na hindi ako nag-iisa sa hirap ng buhay tuwing napapakinggan ko ang mga pinagdadaanan ng mga senders ninyo. Ako nga pala si Niam, hindi po ako lumaki sa marangyang pamilya at tinutulungan ko lamang po ang papa ko sa pagbebenta ng karne sa palengke para makaraos kami sa pang-araw-araw na mga gastusin. Lumaki po ako sa poder ng papa ko. Hindi ko po talaga nakilala ang mama ko. Tuwing tinatanong ko si papa tungkol kay mama ay tahimik lamang siya. O kaya ang sinasabi niya ay huwag mo na siyang hanapin pa. At sa tagal ng panahon ay natanggap ko na rin ang sitwasyon na baka hindi ko na mahahanap ang mama ko. Pero ayos lang naman po sa akin yon. Kasi ni minsan ay hindi naman ako pinabayaan ni papa. Si papa na ang nagsilbing nanay at tatay ko. Simula noong bata pa lamang ako ay siya na ang kasama ko sa lahat ng bagay. Nakita ko kung gaano siya nagsumikap bilang tendero sa isang malit na karnehan sa palengke para lamang mapag-aral ako. Hindi man kami mayaman pero ramdam ko naman yung pagmamahal niya. Kaya pagkatapos ng klase ko ay pumupunta ako kaagad sa palengke para tulungan si papa. Mahirap po talaga ang buhay namin, Papa Dudut. Lalo na't halos lahat ng kamag-anak ni Papa ay pasaway. Sobrang gulo po nila. Laging may problema at ang iba sa kanila ay may mga bisyo pa. Kaya sa panahon ng pangangailangan ay wala rin kaming mahinga ng tulong. Pero nagpapasalamat ako dahil kahit na ganon, si Papa ay nananatiling matino at maayos. Sa totoo lang ay wala na kaming maaasahan ni Papa kung hindi ang isa't isa. Pero syempre may mga panahon din po na napapaisip ako at nangangarap na sana kahit konting ginhawa man lang ay maranasan namin ni Papa. Kasi araw-araw na lamang kahit na anong kayod at pagod namin, parang wala pa rin nangyayari. Parang kahit na anong gawin namin ni Papa, nararamdaman pa rin namin na hindi kami umaasenso sa buhay. At paminsan-minsan, nag-i-imagine at napapaisip rin ako na baka balang araw biglang magpakita si Mama para tulungan kami ni Papa kahit na papaano. May isang pinaka-rason kung bakit hindi ka pumapalto sa mga online scatter na yan, yung mga super ace guys. At dahil yun dito, makinig ka. So minabasa ko isang post guys at sabi niya, mag-ingat kayo sa ibang site ng super ace kasi yung iba peperahan lang kayo at sobrang damot sa panalo. Konti na lang yung totoo na hindi madamot sa online scatter. Ang dami ko nakikita nagpo-promote ng mga ganun pero scam naman. Doon kayo maglaro sa talagang matagal natin trusted talaga kung gusto niyo pumalto kayo. Konti na lang talaga mga legit na super ace ngayon. Hi, grabe. Ayan yung sinasabi ko sa inyo guys. At ngayon, papatunayan ko na totoo yung sinasabi niya guys. Kasi may isa akong alam na site na sobrang sikat na artista nagpo-promote nun guys. Kilala niyo yun. At guys, sobrang scam. Napakadamot sa alis cutters super ace guys. At ito yun guys, okay? So ito guys, dalawang super ace po to. Sa kaliwa ko guys, ito yung pinopromote ng artista na sinasabi ko sa inyo guys. At sa kanan ko, ito yung pinopromote ko guys na Genie Park. Ilang beses na ako naglaro guys dun sa pinopromote ng artista ang kilala ko guys. At sa ilang beses na yun guys, promise, bihira lang ako manalo. Minsan talagang lamang italo ko kayo sa panalo guys, maniwala kayo sa akin. Kaya di porke pinopromote ng mga artista guys, maniniwala na kayo. Okay? Para malaman nyo, para patunayan. Ano? Buti naman at nandito ka na. Ano po? Kaawaan ka ng Diyos. Kamusta yung pag-aaral mo, ha?
Ayos naman po. Mabuti naman kung ganon. Palagi mong pagbubutihin yung pag-aaral mo, ha? Yan na lang ang natitirang paraan para umasenso tayo sa buhay kahit papaano. Alam ko naman po yun. Pero alam nyo pa, may naisip ako na mas magandang paraan. Ha? Anong ibig mong sabihin? Bakit di na lang kaya tayo gumawa ng illegal? Ano bang pinagsasabi mo dyan, bata ka? Ang baba kasi ng sahod kapag legal yung trabaho. Kaya napagtanto ko na baka aasenso tayo sa buhay kung gagawa tayo ng illegal. Oy, gusto mong matulad sa mga kamag-anak natin na puro patabo ng mga buhay? Hindi solusyon yan, Liam. Eh naman po, di na kayo mabiro. Pwes, hindi magandang biro yan. Huwag na huwag kang maiingit sa mga taong umasenso sa buhay dahil may napakan silang tao. Maniwala ka sa akin, anak. Dadating ang panahon na kakarma hindi ng mga taong yan. Lagi mong tatandaan na di bali ng mahirap tayo. Basta lumalaban tayo ng patas sa buhay. Ay, alam ko naman po yun. Ay, pa, may gusto po sana ako itanong sa inyo. Pero sana, huwag kayong magalit ha. Bakit? Ano yun? Mayaman po ba si Mama? Ako, Liam. Magabang ka na lang ng mga bibili dyan ng karne. Pakinggan niyo muna kasi ako. Isipin niyo ha, pinalaki niyo ako ng mag-isa. Tapos ni minsan, hindi man lang tayo natulungan ni Mama. Siguro panahon na para singilin natin siya, di ba? Bakit? Hindi pa ba sapat yung ginagawa kong lahat para sa'yo? Hindi naman po sa ganon. Yung akin lang naman, kayo po yung sumalo ng lahat ng responsibilidad at obligasyon ni Mama. At sobrang di po patas yun para sa inyo. Anong sinasabi mo? Na gusto mong hanapin yung mama mo? Ganun ba yun? Eh, parang ganun na nga ho. Para saan ba? Hindi ba't matagal ko na sinasabi sa'yo na kusa tayong iniwan ng mama mo nung maliit ka pa lang? At wala siyang balak na balikan pa tayo. Alay niyo naman pa. Baka gusto na tayong balikan ni Mama pero hindi niya lang alam kung saan tayo hahanapin. Ganun ba? O edi sige, hanapin mo na lang yung mama mo at iwan mo na ako. Kayo naman po, sobrang matampuhin. Siyempre, hindi ko naman po magagawa sa inyo yun. Kung ganun, bakit palagi ka na lang nagtatanong sa akin tungkol sa mama mo, ha? Curious lang naman po ako pa, yun lang yun. Alay niyo naman, baka mayaman na si Mama ngayon, di ba? Kung ganun, nako, sigurado tiba-tiba tayo. Mas pipiliin ko na lang kumain ng pagpag kaysa manghingi ng tulong doon sa walang kwenta mong nanay. Ikwento niyo na kasi sa akin kung bakit tayo iniwan ni Mama. Ang tagal-tagal ko na nagtatanong sa inyo pero ni minsan hindi niyo man lang ako sinagot ng maayos. Alam mo kasi, may mga bagay na dapat nililibing na sa limot. May mga ganyang klaseng bagay, hindi na dapat inaalungkat dyan. At isa pa, maayos naman tayo na wala yung mama mo, hindi ba? Nakakakain pa rin naman tayo na maayos. At kahit sira-sira yung bahay natin, at least may nasisilungan pa rin tayo, hindi ba? Ay, kung sa bagay. Pero pa, kung sakaling mayaman na nga si Mama, at kung sakaling tutulungan niya tayo, makakaasa po kayo. Makakaasa na ano? Makakaasa kayo na tatanggapin ko yung tulong niya. Ang hirap ng buhay ngayon, tatanggi pa ba ako? Kayo talaga mga bata ngayon. Ayaw nyo nakakaranas ng hirap sa buhay. Gusto nyo yung tipo nakukuha nyo kagad yung mga gusto nyo. Ano nyo naman nasabi yan? Lahat kasi ng gusto nyo, nakukuha nyo kagad. Halimbawa na lang, kapag gusto nyo manood ng teleserye, may internet na. Tapos kung gusto nyo makipaglandian sa mga girlfriend nyo, ayan, may messenger na rin. Alam mo ba nung panahon namin? Naku po, mukhang alam ko na kung saan papunta tong usapan na to ah. Makinig ka muna kasi. Alam mo ba nung panahon namin, wala kaming TV. Tapos kailangan pa namin pupunta doon sa kapitbahay para makinood ng TV. Ilang beses ko na pong narinig yan pa. Pwes, pakinggan mo ulit hanggang tumatak dyan sa utak mo. Mga padudot, dinaan ko na lamang sa biro ang mga sinabi ko tungkol kay Mama noong araw na yon. Pero ang katotohanan ay hindi talaga nawala ang tampo ko sa kanya. Iniwan niya kami noong sobrang gipit kami sa buhay at iniatang niya lahat ng responsibilidad kay Papa. Kaya hanggang ngayon ay hirap pa rin akong hanapin sa puso ko ang kapatawaran at pag-unawa para sa sarili kong ina. Noong mga panahong yun ay pilit kong iniiwasan na isipin yung tunay ko na nararamdaman sa sarili kong ina. Kasi kahit mahirap ang buhay namin ni Papa, nakakaraos pa rin kami. Kahit papaano, kahit na isang kahig isang tuka lang kami.
sobrang hanga ako kay Papa kasi ginagawa pa rin niya ang lahat para mapag-aral ako. Noon pa lang ay sinabi ko na sa sarili ko na balang araw kapag nakatapos na ako ng pag-aaral ay ibabalik ko lahat ng sakripisyo niya. At kapag nagkaroon na ako ng magandang trabaho ay pinangako ko na hindi na kami maghihirapan ni Papa. Pero habang tumatagal ay parang lalo lamang akong sinusubok ng tadhana. Dumating yung araw na nagsara ang pwesto ni Papa sa palengke at nawalan siya ng trabaho. Kitang-kita ko sa mga mata niya ang lungkot, takot at pangamba. Ang sakit pala sa pakiramdam, yung wala kang magawa para sa sarili mong ama. Simula noon ay ilang beses kaming nagtiis na kumain ng pagpag. Nagsimula ng mga lakal si Papa kahit delikado at mahirap para lamang may kita. Kapag sinasabi kong tutulungan ko siya ay lagi siyang tumatanggi. Alam niyang hindi biro ang mga lakal. Madalas inaabot na siya ng magdamag para lamang makarami at ayaw rin niyang maapektuhan ang pag-aaral ko. Pero dumating talaga sa punto na hindi ko na kayang tiisin ang sitwasyon namin. Habang lumilipas sa mga araw, lalo ko lang nakikitang unti-unti nang nahihirapan si Papa sa pangangalakal. Halos araw-araw, bumabalik siya ng bahay na pagod, pawisan at sugatan ng mga kamay. Habang ako naman ay napipilitang manghingi ng pagkain sa mga kaklase ko para namang may makain. Kaya naman napagdesisyonan kong kausapin si Papa at sabihin ang isang bagay na alam kong hindi niya magugustuhan pero kailangan. Pa, mabuti nakauwi na kayo. Choose Nido, your act of love. Uwi na kayo. Nga pala, eto, may dala akong bihon. Sa'yo na yan. Naku, ayos lang po ako. Kumain na ako. Sigurado ka ba? Opo, nanghingi po ako ng baon dun sa kaklase ko. Ang totoo nga yan pa. Eto pa nga oh, may natira pa. Hatiin po natin tong hotdog at chicken nuggets na binigay sa akin ng kaklase ko pa. Sa'yo na yan, anak. Alam kong kailangan na kailangan mo yan, lalo pat ngayon nag-aaral ka. Oh, eto ang bihon. Isaw mo na rin dyan. Pa, buong magdamag kayo ng alakal eh. Kailangan nyo rin naman kumain kahit papano. Huwag mo na akong intindihin. Ayos lang ako. O sige, ganito na lang. Sa inyo na po yung bihon, sa akin na lang tong natirang baon ng kaklase ko. Okay po ba yun? Sige na. Hindi ko nga alam kung bakit pa natin pinagtatalunan to eh. Para tayong mga sira. Maniwala po kayo sa akin, gutom lang yan. Maupo na po kayo. Mabuti na lang talaga at nakatikim na rin tayo ng ibang pagkain. Nakakasawa na rin kasi yung pagpag eh. Naku, sinabi nyo pa. O eto po, sa inyo na tong hotdog oh. Sige lang, kumain ka lang dyan. Magtatampo po ako sa inyo pag di nyo po tinanggap yan. Sige na nga, mapilit ka eh. Nga pala pa, may sorpresa po ako sa inyo. Ano yun? Saglit lang po ah, kukunin ko lang sa bag ko. Eto po, may kanin na po tayo. Uy, saan mo naman nakuha yan? Lagay ko na po rito ah. Anak, Ayan. umami ka nga sa akin. Ninako mo ba yan? Si Papa talaga oh. Mahirap po tayo, oo, pero hindi naman po tayo magnanakaw. Bigay lang din sa akin to ng kaklase ko. Nanghingi kasi ako sa kanya. At sa awa ng Diyos, eto po, napagbigyan niya ako. Anak, pasensya ka na talaga ha? Dapat hindi ka nahihirapan ng ganito eh. Paano ba naman kasi? Nalugi pa yung karnihan sa palengke. Kaya ayan, hindi na sila nagdalawang isip na tanggalin ako. Huwag na po kayo manghinayang dun. Hindi din naman kasi kalakihan yung kita dun eh. Nga pala, nag-apply na din ako bilang construction worker kung saan pumapasok yung kaibigan ko. Nag-text na po ba sa inyo yung pinag-applyan nyo sa construction? Anong text? Eh wala naman ako cellphone na.
Makikibalita na lang ako doon sa kaibigan ko bukas. Mabuti naman po kung ganun. Huwag po kayong mag-alala. Ipagdarasal ko po na matanggap kayo. Sana nga anak. Sawang-sawa na rin ako sa pangangalakal eh. Alam mo yung tipong nakaasa ka lang sa swerte? Ang hirap na walang regular na pagkakakitaan. Naiintindihan ko po kayo. Pero di bali na lang. Kasi kapag nakapagtapos ka na ng pag-aaral, mag-iiba na din ang takbo ng buhay mo. Huwag ka mag-alala. Ipinapangako ko sa'yo na igagapang ko yung pag-aaral mo. Ang totoo nga niyan. Ayos lang sa akin kung hindi mo ako tulungan pagdating ng panahon. Ang gusto ko lang ay makaranas ka ng maganda at maginhawang buhay. Gusto kong maranasan mo ang buhay na hindi ko pa naibibigay sa'yo hanggang ngayon. Nga po pala pa, gusto ko po sana kayo kausapin tungkol dyan eh. Bakit? May problema ba? Wala naman po. Kaso lang, gusto ko na po sanang tumigil sa pag-aaral. Ano? Nasisiraan ka na ba ng bait? Pa, sorry ah. Pero ako na po yung nahihirapan para sa inyo eh. Tsaka napagtanto ko rin na kapag tumigil ako sa pag-aaral, mas matutulungan ko po kayo. Liam, huwag mong pairalin yung katangahan mo. Gusto mo bang matulad sa akin, ha? Ano pong gusto nyo? Yung tingnan ko lang kayo habang nahihirapan kayo sa pangangalakal. Maniwala kayo sa akin, para din sa inyo to. Di bali nang mahirapan ako, basta makapagtapos ka lang. Ayoko matulad ka sa akin, anak. Gusto ko lang naman po sanang pag-aangin yung pasanin nyo eh. Alam kong hindi biro yung pinagdadaanan nyo para lang makapagtapos ako sa pag-aaral. Pero pa, pwede ko naman balikan yung pag-aaral ko kung kailan ko gusto eh. Titigil ka sa pag-aaral, tapos ano? Sasama ka sa akin sa pangangalakal. Huwag na, Liam. Maghahanap ka lang ng sakit ng katawan. Pa, ang akin lang. Tapos na ang usapang to. Sige na, kumain ka na lang dyan. Papadudot, hindi talaga pumayag si Papa na tumigil ako sa pag-aaral. Sa totoo lang ay nalulungkot ako noon kasi alam kong mas lalo lamang siyang nahihirapan sa tuwing pinipilit niya na makapagtapos ako. Pero kahit na ganoon ay natutuwa rin ako kasi ramdam na ramdam ko kung gaano ako kamahal ni Papa. Kaya niyang tiisin lahat ng hirap para lamang mabigyan ako ng magandang kinabukasan. Nang mga panahong yun ay sobrang gipit na kami. Pakiramdam ko ay hindi pa rin kami pinapabayaan ng Diyos. Kasi isang araw ay natanggap si Papa sa trabaho sa construction na matagal na niyang ina-applyan. Sobrang saya ko noon kasi sa wakas ay may regular na siyang kita at hindi na niya kailangang mangalakal sa pang-araw-araw. Iniisip ko kaagad na gusto ko ring tumulong kaya sinabi ko sa kanya na gusto ko ring mag-apply sa construction. Pero tulad ng inaasahan ko ay nagalit lamang si Papa at sinabi niyang hindi po pwede. Na ang dapat ko raw unahin ay ang pag-aaral ko. At dahil mahal ko si Papa, sinunod ko siya at wala na akong sinabi pa. Sobrang saya din namin noong unang beses niyang sumahod. Ang una pa niyang binili ay 2 mura na second-hand cellphone sa kakilala niya sa construction. Tuwang-tuwa po ako noon at sobra po akong nagpasalamat kay Papa. Hindi bang kami biglang umangat pero ramdam ko yung unti-unting ginhawa. Sa mga panahong yon, naniwala talaga ako na kapag marami ka ng pinagdaan ng hirap, darating din ang panahon na makakabawi ka, nagagaan din ang lahat. Pero dumating ang panahon na parang sinampal ako ng tadhana at pinaalala na hindi pa pala tapos ang laban. Na kahit gaano ka na katagal lumalaban, may mga bagay pa rin na hindi mo kayang paghandaan. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Unti-unti ko nang napapansin na may mga pagbabago kay Papa. Nung una'y napansin ko na parang mabilis siyang pumayat. Akala ko ay dahil lamang sa pagod sa trabaho sa construction. Sanay na kasi ako na umuuwi siyang pagod pero habang tumatagal ay mas lalong halata ang pagbagsak ng katawan niya. Hindi lang siya basta napapagod, palagi na siyang hinihingal. Grabe siyang pagpawisan kahit na hindi mainit at kung ano-anong sakit sa katawan ang bigla na lamang niyang nararamdaman. Minsan nagreklamo siya ng pananakit sa dibdib at minsan sa likod at minsan naman ay wala siyang ganang kumain.
Ramdam ko na may mali na. Pero pilit niyang sinasabi na okay lamang siya. Hanggang sa isang araw habang nasa eskwela ako ay nakatanggap ako ng tawag mula sa isa sa mga katrabaho niya. Ang sabi niya ay bigla na lang daw nawala ng malay si Papa sa trabaho at agad na isinugod sa ospital. Hindi ko makakalimutan ang araw na yon. Pakiramdam ko ay parang tumigil ang mundo ko, Papa Dudut. Sobrang lakas ng kaba ko at hindi ko mapigilan ang iyak ko habang nagmamadaling pumunta sa ospital. Sa isipan ko ay baka yun na ang huling pagkakataon na makikita ko si Papa. Pagdating ko sa ospital, agad akong dinala sa doktor na tumingin sa kanya. Doon ko nalaman na may thyroid disease si Papa at hindi na pala bago yon. Matagal na raw niyang nararamdaman ang mga sintomas pero hindi niya sinasabi dahil ayaw niyang mag-alala ko. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko noon, Papa Dudut, halo-halong takot, pangamba at konsensya. Litong-lito ang isipan ko. Lalo na't hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pera para sa pagpapagamot niya. Sobrang bigat sa pakiramdam kasi alam kong kapag hindi ko ito nagawa ng paraan ay baka mawala sa akin si Papa. Pero sa gitna ng lahat ng takot at gulo sa loob ko, isang bagay lang ang malinaw. Gagawin ko ang lahat kahit na ano para lamang gumaling si Papa. Ipinangako ko sa sarili ko na hindi ako susuko dahil kung paano niya ako ipinaglaban noon, ako naman ang lalaban para sa kanya ngayon. Bear Brand 840 grams, 279.50 pesos na lang. Price off, tibay on. I have to share my new favorite, this pink Atomic card. And it's not just cute, it's also convenient for paying later shopping, and also it has a 0% interest on monthly purchase. Plus, it has a spending limit of up to 200,000 and there are no annual fees. And also, you can enjoy flexible installment options and split your bills over 3 or 6 months. So let me tell you how I use it. So today, I treated my sister and my BF a coffee. And instead of worrying about cash, I just pulled out my Atomic card. It was cashless and hassle-free. Next is I grab a birthday cake for my cousin. And with my Atomic card, I didn't stress about paying up front. I will handle it later, so easy to use. With Atomic, shopping is stress-free, no hidden fees, total control over how you pay, and an easy application process. If you want a convenient way to shop anywhere, download the Atomi app today and apply for your own Atomi card. Pa, kamusta na po yung pakiramdam niyo? Ayos lang ako. Anak, pakikuha nga muna yung cellphone ko sa gilid ng kaliwang tuhod ko. Teka, saan po ba? Ay, ito po. Sandali lang ha. Sino po yung text niyo pa? Boss ko sa construction. Manghihiram ako ng pera. Baka malubog lang po kayo sa utang pag ginawa niyo yan. Di bale na. Basta makalabas lang ako dito. Nga pala, kamusta na yung pag-aaral mo? May sasabihin po sana ako sa inyo pero huwag kayong magagalit ha. Bakit? May problema ba? Ay, ka lang naman kamatis dito. Kasi ano pa eh, Sige na, sabihin mo na sa akin. tumigil na po muna ako sa pag-aaral. Ano? Natanggap po kasi ako bilang waiter sa restaurant na pinag-applyan ko eh. Tsaka sa makalawa na po ako magsisimula. Anak naman, ba't mo naman ginawa yun? Pa, wag na po kayong kumontra. Yung pag-aaral ko, makakapaghintay naman po yun eh. Pero ang mahalaga ngayon, yung mailabas ko kayo dito sa ospital. Pero hindi pa rin ako natutuwa sa ginawa mo. Pinapangako ko po sa inyo na kapag nakalabas na kayo dito, babalik din po ako sa pag-aaral. Pero ako yung tatay mo. Hindi mo ako responsibilidad. At obligasyon kong alagaan at pag-aralin ka hanggang sa makapagtapos ka. Huwag na po kayo mag-isip ng ganyan. Kaya ko to pa. Kaya nga nang sabi ko, ang mahalaga ay yung makalabas kayo dito sa lalong madaling panahon. Basta, panghawakan ko yung sinabi mo ha. Opo, pangako po.
Basta mailabas ko lang po kayo dito tapos babayaran ko lang ng buo yung gastusin natin dito sa ospital. Hindi yun. Ha? Ano pong hindi yun? Pangahawakan ko sinabi mo na balang araw, magtatapos ka sa pag-aaral mo. Opo, pangako po yun. Babalik po agad ako sa pag-aaral. Oh, sandali lang. Yung boss nyo na po ba yan, pa? Oo. Ay, hindi pa daw siya sigurado kung matutulungan niya ako. Huwag na po kayo ma-stress. Ako na pong bahala sa inyo. Pasensya ka na anak ha. Pakiramdam ko kasi parang wala akong kwentang ama. Huwag nga po kayo mag-isip ng ganyan. Ni minsan po, hindi ko naisip yan. Kasi para sa akin, kayo ang pinaka-the best na papa. Sinasabi mo lang yan para pagkanin ng loob ko eh. Papa naman, hindi po. Uy, alam mo, Simulat sa pool, nakita ko na po lahat ng sakripisyo nyo para sa akin. Kaya ngayon, sana pa, hayaan nyo na po ako na matulungan kayo. Maraming salamat anak. Huwag kang mag-alala. Kapag nakalabas na ako dito, babawi ako sa'yo. Huwag nyo na po muna kasing isipin yan. Ang isipin nyo, gumaling kayo agad. Papadudot yun na po siguro ang pinakamabigat na pagsubok na dumating sa buhay ko. Hindi ko na mabilang kung ilang beses akong nag-overtime sa restaurant. Kahit pagod na ako, kahit halos hindi na ako nakakakain ng maayos o nakakatulog ng sapat. Para lamang makalikom ng pera, pambayad sa pagpapagamot ni Papa. Gabi-gabi akong umuuwi na halos gumagapang na sa pagod pero bit-bit pa rin ang pag-asa na balang araw ay makakaahon din kami. Pero kahit na anong sikap ko, parang lalo lang akong nilulubog ng tadhana. Hanggang isang araw, isang ideya ang pumasok sa isipan ko. Ang tanging paraan na naisip ko ay ang hanapin ang mama ko at subukang humingi ng tulong sa kanya. Sinubukan ko siyang hanapin sa Facebook at sa awa ng Diyos ay nakita ko rin ang account niya. Agad ko siyang minessage pero ilang araw ang lumipas, walang sagot. Paulit-ulit kong chinecheck kung nakita na niya ang mensahe ko pero palaging seen lang ang nakalagay. Hanggang sa isang araw ay napansin ko sa isa niyang post na may nakalagay na address. Hindi ko alam kung sa kanya talaga yon, pero nagdasal ako ng taimtim at nilakasan ang loob ko. Pinuntahan ko ang address na yon at umaasang baka sa wakas, matulungan na rin kami ni Papa. Iniisip ko na siguro naman pagkatapos ng mahabang taon, may puwang pa rin ako sa puso ni Mama bilang anak niya. At siguro naman ay hindi niya ako tatalikuran. Pero pagdating ko sa bahay niya, ibang-iba sa inaasahan ko ang sumalubong sa akin. Maayos ang bahay, may sasakyan sa garahe at may mga bata sa loob. Lumabas si Mama at pagkakita niya sa akin ay tila hindi niya alam kung paano ako kakausapin. Nang sinabi ko kung sino ako at kung bakit ako naroon ay diretsahan niya akong sinagot. May bago na raw siyang pamilya at hindi na siya pwedeng tumulong sa amin. Nabigla ako. Parang biglang lumamig ang paligid. Pero kahit na ganoon ay nagmakaawa ako sa kanya at ang sabi ko ay di bali na kung ayaw niya akong kilalanin bilang anak niya. Basta matulungan niya lamang si Papa. Kahit kaunting tulong lang sana, kahit pansamantala. Pero nanatiling matigas ang puso niya. Sa huli ay inabot niya sa akin ang 1,000 at sinabi niyang wala na siyang maitutulong pa. Para akong binuhusan ng malamig na tubig at sobrang sakit noon. Kung dati kahit papaano ay nagagawa ko pang magbiro tungkol kay Mama, nagpapatawa lamang ako para hindi ko maramdaman ang sakit ng pang-iiwan niya. Ngayon, hindi ko na kayang banggitin ang pangalan niya nang hindi ako masasaktan. Aminin ko nung mga panahong yon ay nagtanim talaga ako ng matinding sama ng loob sa sarili kong ina, Papa Dudut.
Wala po. Wala po to. Ayos lang po ako. Sige na, magsalita ka na. Kilala kita. Alam ko may buwabag-abag dyan sa isip mo. Pinuntahan ko po kasi si ano eh. Pambihira ka talagang bata ka, oh. Ano ba kasi nangyari, ha? Pa, Sino pinuntahan mo? pinuntahan ko po si Mama. Liam, bakit mo naman ginawa yun? Para saan pa? Nagbakasakali po kasi ako Na ano? Natulungan niya tayo? Sinasabi ko sa'yo, umaasa ka lang sa wala. Pa, siguro panahon na para sabihin niyo sa akin kung ano ba talaga nangyari sa inyo ni Mama. Ang totoo niyan, ayoko na sana ikwento to sa'yo pero ipinagpalit ako ng mama mo sa kano. Wala siyang kwentang ina. Sana magdusa siya sa piling ng kano na yon. Isinusumpa ko na hindi siya magiging masaya at habang buhay siya magiging miserable. Anak, tama na yan. Ito mismo yung dahilan kung bakit minsan hindi ko ikwento sa'yo yung tungkol sa mama mo. Kasi kilala kita eh. Alam ko magtatanim ka lang ng sama ng loob kapag nalaman mo yung ginawa ng mama mo bago niya tayo iniwan. Ang totoo niyan ba? May isa pang dahilan kung bakit galit na galit ako kay Mama eh. Bakit? Anong ginawa ng mama mo sa'yo? Nung kinausap ko siya na tulungan tayo, tinaboy niya lang ako na parang asong kalye. Tas binigyan niya ako ng 1,000. Yan ang nga ba sinasabi ko eh. Dapat simulat sa pool pa lang nakinig ka na sa akin. Walang kwenta yung nanay mo. Pero hindi rin naman kita masisisi kasi lumaki ka na wala siya sa tabi mo. Kaya gusto mo lang naman eh makilala siya. Kung alam ko lang na ganun pala kagaspang yung ugali niya, dapat hindi ko na siya nilapitan eh. Ang ihabang niya. Akala mo kung sino, porke nakapag-asawa lang ng kano. Isinusumpa ako, lalagapak din siya sa lupa balang araw. Liam, makinig ka. Naiintindihan ko kung saan nanggagaling ang galit mo. Kasi yan din mismo yung naramdaman ko nung iniwan niya tayo. Pero kasi anak, ayokong lamunin ka ng galit mo. Kaya hayaan na lang natin siya. Eto yung 1,000 binigay niya. Alam niyo kung ano nababagay dito? O eto, tinan niyo maigi gagawin ko. Oh, ayan. Uy, ano ka ba naman? Ba't mo inagis yung pera? Hindi ko matatanggap yung 1,000 na yan ang galing sa maruming babae na yon. Ikaw naman kasi anak eh. Ba't mo naman kasi tinanggap kung labag naman pala sa loob mo? Ewan ko ba pa? Nung inabot niya sa akin yung 1,000, biglang na lang ako natulala. Pero kung may babalik ko lang yung panahon, isasaksak ko sa bibig niya yung 1,000 na yan eh. Oh, kumalma ka. Tignan mo nga yung mukha mo. Namumula ka na sa galit. Paano naman tayo pa? Anong ibig mo sabihin? Aaminin ko nahihirapan na ako sa trabaho. Kahit anong sipag at tiyaga yung gawin ko, hindi pa rin sapat yung perang naipon ko para maipagamot kayo. O ngayon, naiintindihan mo na ako. Ito yung dahilan kung bakit gustong-gusto ko na makapagtapos ka ng pag-aaral. Anak, sobrang lupit ng mundo sa mga taong walang pinag-aralan. Tsaka ako na muna iisipin yan pag magaling na kayo. Huwag ka mag-alala. Kaya ko to. Ako pa ba? Hindi ako mamamatay. Masamang damo yata to. Eh talaga, nagawa niyo pa magpatawa. Makinig ka sa akin. Kinaya natin na wala yung mama mo sa napakahabang panahon. Pero naghihirap at nagdusa rin naman tayo. Pero hindi mo mababago ang katotohanan na kinaya pa rin natin ang wala siya. Kaya Liam anak, kalimutan mo na yung mama mo ha. Huwag ka mag-alala. May awa ang Diyos. Malalampasan din natin ang pagsubok na ito. Kahit anong mangyari, hindi na ako lalapit sa kanya para humingi ng tulong. Pinapangako ko yan. Sige lang, magalit ka. Ilabas mo lahat ng sama ng loob mo sa kanya. Pero pagkatapos ng araw na to, kalimutan mo na yung sakit na idinulot niya sa'yo, ha? Mabuti na lang talaga nandiyan kayo pa. Laro ka ng laro dyan. Magjowa ka naman. Wala akong time sa ganyan, no? Wala akong time. Kung di sa paglalaro, may time ka sa pagjowa, wala. Try mo sa lit match. Lit match?
Ano yun? Bakit ngayon ko lang narinig yun? Nakakilala ko din ng mga bagong friends, ng mga pwede mo makilala. Tsaka malay mo, doon ka na magka-jowa. Oh, sige. Ano ba kasi meron din sa late match na yan? Makakahanap pa ako ng forever dyan? Aba, oo no. Magkaka-jowa ka doon. Try mo kasi. Download mo. Sige nga. Ano nga ulit i-download ko? I-search mo late match. Late match. Ano, download mo na. Try mo yan ha. Yung sabi ko sa'yo, hindi ka laro-laro dyan. Magka-jowa ka rin minsan. Okay na, nag-download ko na. Hindi ko alam kung anong gagawin ko pag pati kayo nawala sa akin. Wala ka sa akin. Hindi ako mawawala sa'yo. Ika nga rito. Payakap nga. Mahal na mahal ko kayo pa. Mahal na mahal din kita, anak. At kahit pagod na ako ay pinilit ko pa rin bumangon araw-araw para masustentuhan ang mga pangangailangan namin ni Papa. Lalo na ang gamot niya at mga bayarin sa ospital. Hindi naging madali pero wala akong ibang pagpipilian kundi ang kayanin ito. Wala akong panahon para manghina o magreklamo. Dahil alam kong walang ibang tutulong sa amin kundi ako lamang. At aminin ko rin, kahit na sobrang sama ng loob ko kay Mama, kahit ilang beses ko nang gustong kalimutan siya, hindi ko pa rin magawang i-block ang account niya sa Facebook. Siguro kasi may parte pa rin ng puso ko na umaasa kahit kaunti na isang araw, makakatanggap ako ng mensahe mula sa kanya na nagsisisi siya, nahihingi siya ng tawad o baka sakaling mag-alok ng tulong. Pero hindi dumating ang araw na yon, Papa Dudut. Hanggang sa natutunan ko na lamang tanggapin na marahil, hindi na talaga niya ako kailanman kikilalanin bilang isang anak. Yung 1,000 na ibinigay niya sa akin ay kinuha ko ulit yon at ipinambili ko na lamang ng gamot ni Papa. Labagman sa loob ko, alam kong mas mahalaga ang kalagayan ni Papa kesa sa pride ko. Pero habang inaabot ko sa kasirang perang yon, hindi ko maiwasang maramdaman na parang pinili ako ni Mama. Yung 1,000 na yon, sa dami ng taon na nawala siya, sa dami ng gabi na umiiyak ako habang hinahanap siya, yun lang ang ibinigay niya. Para sa akin, hindi lang pera yon. Isa yung paalala na sa paningin niya ay wala akong halaga. Masakit pero wala akong magagawa, kundi ang lunukin ang lahat at magpatuloy. Napagtanto ko rin sa mga panahong yon kung gaano kahirap maging mahirap. Kasi kapag mahirap ka, parang wala kang karapatang magreklamo, magdamdam o humingi ng tulong. Parang lagi kang nasa ilalim ng paa ng ibang tao. May mga pagkakataong pakiramdam ko ay binabastos na ako ng mga tao sa paligid ko, pero wala akong magawa kasi kailangan kong tiisin ang lahat para lamang mabuhay. Napaisip din ako noon. Siguro kung mayaman lamang ako, kung maayos lang ang itsura ko at desente ang bihis ko, noong nagpakilala ako kay Mama ay baka hindi niya ako basta-basta itataboy. Baka tinanggap niya ako at kinausap niya ng mas maayos. Pero hindi ganon ang nangyari, Papa Dudut. At kahit mahirap tanggapin, kailangan kong lunukin ang katotohanan na ang mama ko ay isa palang matapobre, makasarili at walang pusong tao. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dumating din yung araw na tumawag yung boss ni Papa at nagkausap sila. Napagkasunduan nila na tutulong siya sa amin at papautangin niya kami ng pera para sa pagpapagamot ni Papa, pero ibabawas na lamang yon sa sahod ni Papa buwan-buwan. Naawa raw kasi siya kay Papa lalo na nang minsang dumalaw siya sa ospital at nakita niya mismo ang kalagayan ni Papa. Sobrang bigat daw sa loob niya kaya hindi na siya nagdalawang isip na tulungan kami.
Sobrang tuwa ko po talaga noong araw na yon at ramdam ko na kahit sobrang pagod ako sa trabaho sa restaurant, yung tipo bang parang wala ng patutunguhan ng lahat ay bigla akong nakahinga. Kasi kahit papaano ay may liwanag na kaming nakita sa gitna ng mga problema. Grabe talaga ang pasasalamat ko noon kasi alam kong kahit paunti-unti ay makakabangon na muli kami ni Papa. Lalo na't nakalabas na siya ng ospital. Pero syempre hindi ibig sabihin noon ay naging madali na ang lahat. Kailangan pa rin naming bayaran ni Papa ang perang inutang namin. At ako naman tuloy pa rin ang pagtatrabaho sa restaurant. At may mga panahon din na tumutulong ako sa pagbabayad ng utang kahit kaunti lang ang kaya kong ibigay basta makatulong at makabawas doon sa perang inutang namin. Ngayon, Papa Dudut, sobrang laki ng pasasalamat ko dahil sa wakas ay nakaligtas na rin si Papa sa kondisyon niya. Matagal din akong nabuhay sa takot at kaba kaya nung gumaling si Papa ng tuluyan, parang nabunutan ako ng tinik sa dibdib. At sa lahat ng pinagdaanan namin ay may isang bagay talaga akong natutunan. Walang halaga o kapalit ang pagmamahal ng isang magulang. Walang anumang pera ang makakatumba sa sakripisyo at malasakit ng isang magulang na tunay na nagmamahal sa anak niya. At sa tingin ko, yung lahat ng pinagdaanan naming pagsubok, lalo na yung halos mawala na kami ng pag-asa ay naging paraan na rin siguro ng Diyos para ipakita sa akin ang isang mahalagang katotohanan. Ano ka dito? Baka gusto niya ipaunawa sa akin na hindi ko kailangang hanapin o pilitin pa ang presensya ng mama ko sa buhay ko. At baka gusto niyang ituro na sapat na ang pagmamahal at presensya ni Papa Dudut. Pa, nandito na po ako. Ano po? Kawaan ka ng Diyos, anak. Nga pala, may sorpresa ako sa'yo. Oh, ayan. Wow, leche flan! Paborito ko! Kainin mo na yan, ha? Wala pa naman tayong ref. Salamat po, pa. Kahit ano, para sa'yo. Ay, nga po pala. Kumusta naman po yung trabaho nyo? Ayun, okay lang naman. Huwag po kayo masyado magpapakapagod, ha? Ayoko po magkasakit kayo ulit. Aba, syempre. Ang hirap kaya magkasakit. At isa pa, ayoko nang bumalik sa ospital na yun. Noong nandun ako, pakiramdam ko mas lalo ako magkakasakit eh. Nga pala, may gusto sana akong pag-usapan natin. Ano po yun? Kailan ka ba babalik sa pag-aaral? Pa, Seryoso ko. Tigilan mo na yung pagtatrabaho sa restaurant at bumalik ka na sa pag-aaral. tutulungan ko po muna kayo na mabayaran lahat ng utang nyo dun sa boss nyo. Sige na nga. May magagawa pa ba ako? Mapihilit ka eh. Pero ipangako mo sa akin na kapag nabayaran na natin yun ng buo, babalik ka na sa pag-aaral ha? Pangako po yun. Mabuti naman kung ganon. Eh, anak, may gusto sana ako itanong sa'yo. Ano po yun? Pero huwag kang magagalit ha. Kinabahan tuloy ako sa gusto nyong sabihin pa. Ano po ba kasi yun? Yung mama mo ba, nagparamdam pa sa'yo simula nung nakalabas ako ng ospital? Hindi na po. Hindi naman na po kailangan eh. Hindi naman po siya kawalan. Alam kong malaki ang kasalanan ng mama mo sa akin. Lalong-lalo na sa'yo. Pero may papakiusap sana ako sa'yo. Anak, kung pwede, pakawalan mo na sa puso mo yung galit at puot na nararamdaman mo sa mama mo. Akala ko po ba galit kayo sa kanya? Oo, noon. Pero nung nagkasakit kasi ako at akala ko mamamatay na ako, napagtanto ko na sobrang ikli ng buhay para magtanim ng sama ng loob kahit kanino. Hindi po ganun kadali yung gusto nyong gawin ko pa. Pero subukan mo, anak. Wala namang mawawala kung susubukan mo eh.
Alam niyo po ba kung ano yung ikinagagalit ko? Yung tipong pride at dignidad na nga lang yung meron tayong mga kapos sa pera, tapos nagawa pa niyang wasakin yun. Ang totoo nga niyan, sobrang sama ng loob ko nung napilitan akong ipambili ng gamot niyo yung 1,000 binigay niya sa akin. Magpasalamat na lang tayo at nalampasan na natin yung pagsubok na yun. Ay, mas matatanggap ko pa nga siguro kung ibang tao yung gumawa nun sa akin eh. Pero pa hanggang ngayon, hindi ko lubos akalain na magagawa sa akin yun ng sarili kong nanay. Pero nandito naman ako, anak eh. Makakaasa ka na hindi kita pababayaan hanggang sa huling hininga ko. Pasensya ka na. Dapat hindi na kita tinanong na tungkol sa mama mo. Ayos lang po yun. Wala naman po kayong kasalanan eh. Biktima lang din kayo ng kasakiman niya. Siguro panahon na rin para gawin ko to. Bakit? Anong gagawin mo? Ibablock ko siya sa Facebook. Kung ayaw niya sa akin, mas ayaw ko sa kanya. Mas pipiliin ko pang mamalimos sa kalsada kaysa kausapin siya. Sige, ikaw ang bahala, anak. Kung yan ang makakagaan dyan sa nararamdaman mo, suportahan kita. Salamat pa. O yan, na-block ko na. Basta ipangako mo na lang sa akin na magiging mabuting tao ka pa rin at hindi ka magpapalamod dyan sa galit mo. Pangako po yan. At ipinapangako ko rin po sa inyo na balang araw, makakapagtapos din po ako ng pag-aaral. At pag nangyari yun, syempre makakakuha na ako ng magandang trabaho. At pagkatapos nun, bibili tayo ng magandang bahay. At ako na po mismo ang bubuhay sa inyo. Huwag mo nang isipin yan, anak. Ang gusto ko yung ma-enjoy mo yung pera pinaghirapan mo. Gaya nga nung sinabi ko sa'yo noon, hindi mo ko obligasyon. Alam ko naman po yun. Pero hindi naman labag sa loob ko na tulungan kayo eh. Ang totoo nga niyan, mas mapapanatag ang loob ko at mas mararamdaman ko na nagtagumpay ako sa buhay kapag tinulungan ko kayo. Ang bait-bait mo talagang bata ka. Napakaswerte ko sa'yo. Dyan kayo nagkakamali pa. Ako ang mas maswerte dahil anak niyo ako. Kung totoo yung sinasabi mo, payakap nga. Naging mabait sa amin ang Diyos. Hindi nagtagal ay tuluyan na rin naming nabayaran ang perang inutang namin sa boss ni Papa. Napakalaking ginhawa ang dulot noon sa amin. Lalo pang gumanda ang sitwasyon nang makapasa ako at matanggap sa scholarship na matagal ko nang inaasam. Naging working student din po ako para kahit papaano ay may naitutulong ako sa mga gastusin sa bahay. Noong una ay mariing tumutol si Papa sa desisyon kong maging isang working student. Sabi niya ay baka raw hindi ko kayanin ang pagsabayin ng trabaho at pag-aaral. At baka bumagsak lamang ako sa klase dahil sa pagod at puyat. Ayaw niyang makita akong nahihirapan lalo pat alam niya kung gaano ko pinapangarap na makapagtapos ng pag-aaral. Para sa kanya, sapat na raw na naka-scholar ako at sana raw ay doon na lamang ako mag-focus. Pero hindi ko binitawan ang desisyon ko. Araw-araw ko siyang kinukumbinse. Maingat kong pinaliwanag sa kanya na hindi tungkol sa pagsasakripisyo ng pangarap ko. Kundi ito'y paraan ko para kahit papaano ay makatulong ako sa gastusin namin sa bahay. Ang sabi ko sa kanya, mas pipiliin kong mapagod araw-araw kaysa makita siyang nag-iisa sa pagbubuhat ng lahat ng problema namin. Hindi naging madali ang pagpapaliwanag ko sa kanya, pero nakita niya sa mga mata ko ang determinasyon at pagmamalasakit at sa huli, napapayag ko din si Papa sa kagustuhan kong maging isang working student. Sabi niya, kung yan talaga ang gusto ko. At kaya ko naman ay susuportahan niya ako basta lang daw mangako ako na hindi ko pababayaan ang pag-aaral ko. Simula noon ay naging tahimik at maayos ang takbo ng buhay namin. Hindi na muling nagkasakit pa si Papa at araw-araw ay naging panatag ang kalooban ko. Napagtanto ko rin kung gaano kahalaga ang kalusugan. Kahit gaano pa kalaki ang ipon mo kapag nagkasakit ka at na-ospital, mauubos ang lahat ng yon. Kaya sa mga nakikinig ng kwento ko, isa lang ang payo ko. Alagaan natin ang ating kalusugan dahil kapag nagkasakit tayo, mawawala ng saysay ang lahat ng pagsusumikap natin. At sa totoo lang, hindi pa rin kami mayaman ni Papa hanggang ngayon. Pero
masaya kami at wala na kaming utang na pinoproblema. Mas gugustuhin kong mamuhay ng salat pero walang utang kesa marangyanga pero baon naman sa pagkakautang. Akala ko doon na matatapos ang lahat. Ang akala ko, matahimik na ang buhay namin. Pero dumating ang isang bagay na muling gumulo sa isipan ko. Isang pangyayari na hindi ko inaasahan. Pa, magbihis kayo. Oh, bakit? Pupunta tayo sa mall. Naku, gagastos ka pa. Wag na. Sige na, pagbigyan nyo na po ako. Ibibili ko lang po kayo ng bagong damit. Itabi mo na lang yung perang naipon mo sa pag-working student mo. Si Papa talaga oh. Minsan na nga lang tayo lumabas, tatanggihan nyo pa ako. Tsaka isa pa, pinag-ipunan ko talaga tong araw na to para sa inyo. Ganun ba? Opo! Eh kung ganun, sige. Pumapayag na ako. Yun! Sa wakas! Pero sa isang kondisyon. Ha? Ano namang kondisyon yan, pa? Sa ukay-ukay na tayo pumunta. Ayoko sa mall. Masyadong mahal mga bilihin dun eh. Ay, sige na nga. Marami namang magagandang damit sa ukay. Mismo. Sandali nga lang. Kanina ko pa naririnig yung cellphone mo ha. Sino ba yan ha? Ewan, barkada ko siguro yan. Baka gusto makipaglaro ng online games. Hayaan nyo na. O baka naman importante yan. Tignan mo muna kaya. Ay, nakakatamad eh. Kukunin ko lang yung cellphone sa loob ng bag. To be honest, hindi ko in-expecto. Buti na lang, Atomic Card to the rescue. Alam niyo ba na this Atomic Card offers 0% interest for up to 40 days? You can also enjoy flexible installment plans for up to 6 months. And you can also get up to 200,000 pesos spending limit. This is very accessible for everyone kasi naman it has a fast online application. Only 90 seconds. With no minimum income required and no pesky paperwork. And the best part, no annual fees for life. And always remember to shop wisely. So download Atomy to get your Atomy card now. Nasa ilalim pa. Sino ba kasi to? Bakit anak? May problema ba? May nagme-message sa akin sa Facebook. Naku, lagot. Chicks yan no? Si Papa talaga. Sandali nga, titingnan ko kung sino to. O siya, pumapayag na ako na magkaroon ka ng nobya. Pero huwag naman mong pababayaan ang pag-aaral mo ha. Kung hindi, sasamahin ka sa akin. Di po chicks tong nagme-message sa akin sa Facebook. Kung ganun, sino yan? Oh, paano ako nagawa yung message nito? Binlock ko na to ah. Ay, walang iya. Gumawa pa talaga ng bagong account. Daming oras ah. Uy, kalma. Sino yan ha? Sino pa ba? Ito yung asawa niyong sabik sa foreigner. Bakit daw? Hihingi ng tawad. Gusto daw akong makita. Oh, kung ganun naman pala, ba't mukhang perli sa atin? Dilat lang ha. Lahain kayo. Maging magigwara dito ah. Saan mo na? Eh, bamli pa yun. Peng. Katamtabado mo, Joy, tamay sabay dito eh. Ito yung mukha mo. Ang dami niyang pagkakataon para humingi ng Pakasti mo tabado mo. tawad sa akin. Pero ngayon niya lang gagawin. Ano nang balak mo ngayon? Sandali lang pa. Magre-reply ako dito.
Hihingin ko cellphone number nito. Hindi ko alam kung ano yung binabalak mo pero hindi na kita pakikialaman. Total, malaki ka na naman. At alam mo na kung ano makakabuti para sa'yo. Ayun, sandali na lang talaga pa, malapit na to. Storbo ang babae ka, ha? Sa dami ng pagkakataon mo na pwede mo akong kausapin, ngayon pa talaga, kung kailan kami lalabas ni Papa, makaganda ng timing mo, ha? Kumalma ka ka, Liam. Ayos. O yan, tapos na pa. Pwede na tayo umalis. Saglit lang, anak. Ano ba yung ginawa mo, ha? Kaya ako po hiningi yung number niya kasi nagpadala ako ng 1,000 sa e-wallet niya. Tapos binlock ko na rin yung number. Sa wakas, ngayon makakatulog na ako ng mahimbing. Kasi nabayaran ko na yung perang binigay niya sa akin noon. Seryoso ka ba? Opo. At sigurado rin naman ako na hindi nagsisisi yung babaeng to eh. Hulaan ko. Siguro nag-away sila o kaya naghiwalay na sila nung kanu niya. O kaya may nangyaring kamalasan sa kanya. Kaya gusto niya makipagkita sa akin. Pero paano kung talaga nagsisisi na yung mama mo sa ginawa niya sa'yo? Malas niya lang kasi walang pagsisisi sa umpisa. Lahat nasa huli. Tsaka isa pa, wala na akong balak alamin kung bakit gusto niya akong kitain. Wala na rin akong pakialam kahit ilang beses pa siya gumawa ng bagong account sa Facebook. Kasi ibablock at ibablock ko lang lahat yun. Ay, pasensya na po kayo pa. Kung biglang pumangit yung timpla ko. Nadamay patuloy kayo. Pero pangako ko po sa inyo, ito na yung huling beses na mapag-uusapan natin siya. Ngumiti ka na nga lang. Mas gwapo ka kung nakangiti ka eh. Saan pa ba ako nagmahanap ha? Malamang sa akin. Hindi na po kayo. Pagkatapos natin sa ukay-ukay, kakain po tayo sa labas. Naku, babawi ako sa'yo kapag natanggap ko na yung sahod ko sa construction. Hanggang ngayon ay wala po akong bahid ng pagsisisi noong binako ang sarili kong nanay sa Facebook. Siguro para sa iba, lalo na sa mga kabarangay natin ay parang ang bigat ng ginawa ko. Baka sabihin nila na masyado akong galit o sobra akong magtanim ng sama ng loob. Pero ang hindi nila alam, ang tagal kong nagtiis, ang dami kong kinimkim, at ang lalim ng sugat na iniwan niya sa akin. Hindi ito simpleng tampo lamang. Hindi ito basta-basta galit na lilipas. Ito po ay sakit na paulit-ulit niyang ibinaon sa puso ko. At hindi ko kinakahiya ang desisyong yun. Minsan ay kailangan mong palayain ang sarili mo mula sa mga taong paulit-ulit kang sinasaktan. Kahit na sila pa ang mismong dahilan kung bakit nabuhay ka sa mundong ito. Hindi po ako naging masamang anak, sa katunayan ay sobra-sobra pa nga akong umasa at sobra-sobra din akong naghintay. Pero wala akong natanggap na kahit katiting na pagmamahal at suporta na galing sa nanay ko. Kaya ngayon ay pinili ko na lamang na ituon ang buhay ko sa mga totoong tao na hindi ako iniwan. Ngayon po ay mas pinili ko na lamang na palibutan ang sarili ko ng mga taong totoo at tapat kong magmahal. Katulad po ni Papa. Siya po talagang naging sandigan ko sa lahat ng bagay. Siya ang nagpalaki sa akin, siyang nagsakripisyo at siya rin ang nanatili sa tabi ko kahit na anong mangyari. Isa po sa mga pangako ko sa sarili ko ay balang araw kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral at nagtagumpay. Hindi ko pagtatrabahuhin si Papa. Ako na ang mag-aalaga sa kanya, ako naman ang magbabalik ng lahat ng ginhawa niyang sakripisyo para sa akin. Kaya ngayon pa lamang, todo na ang sipag at tiyaga ko sa pagiging working student at pag-aaral para makamit ko ang buhay na hanggang ngayon ay pinapangarap ko pa rin para sa amin ni Papa. Maraming salamat po talaga sa pag-ibigay sa akin ng pagkakataong may bahagi ang kwento ko, ang kwento ng isang anak na nasaktan, lumaban at patuloy na nangangarap. At kapag dumating ang araw na makapagtapos na ako, makakaasa po kayo na babalik ako at susulat ako sa inyo, Papa Dudut. Dala ang kwento ng tagumpay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Liam. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.
May isang pinaka-rason kung bakit hindi ka pumapalto sa mga online scatter na yan, yung mga super ace guys. At dahil yun dito, makinig ka. So minabasa ko isang post guys at sabi niya, mag-ingat kayo sa ibang site ng super ace. Kasi yung iba, peperahan lang kayo at sobrang damot sa panalo. Kunti na lang ito na online, hindi madamot sa ating scatter. Ang dami ko nakikita nagpo-promote ng mga ganun, pero scam naman. Doon kayo maglaras talaga matagal natin, trusted talaga kung gusto nyo kumanto kayo. Konti na lang talaga mga legit na super ace ngayon, hay grabe. Ayan yung sinasabi ko sa inyo guys, at ngayon papatunayan ko na totoo yung sinasabi niya guys, kasi may isa akong alam na site na sobrang sikat na artista nagpo-promote nun guys, kailan sila yun at guys, sobrang scam, napakadamot sa alis scatters, super ace guys, at ito yun guys, okay? So ito guys, dalawang super ace po to. Sa kaliwa ko guys, ito yung pinopromote ng artista sinasabi ko sa inyo guys. At sa kanan ko, ito yung pinopromote ko guys na Chili Park. Ilang beses na ako naglaro guys dun sa pinopromote ng artista ang kilala ko guys. At sa ilang beses na yun guys, promise, bihira lang ako manalo. Minsan talagang lamang italo ko kaysa sa panalo guys, maniwala kayo sa akin. Kaya di porke pinopromote ng mga artista guys, maniniwala na kayo. Okay? Para malaman nyo, para patunayan ko yung totoo sinasabi ko guys, mag-event ako dito with 400 pesos. So let's go. Kasi talagang grabe magbigay. Sino mas pata magbigay ah? Ayan na. Kakaalaman na guys. Okay, turbo natin. Let's go. Ayan guys ha. Ayan. Okay na sabay na yan guys ha. Sige na yan guys ha. Sino mas pata magbigay dyan ha? Dalawa ha. Okay. Guys oh. Diba? Guys oh. Palgi tayo dito. Dito talo agad tayo. Guys oh. 400 ko tama? 110. Unlike dito, tinan mo guys oh. Kasi naman mas paldo talaga magbigay. Diba? Grabe guys oh. Ang laki na panalo ko. Diamond. Paldo talaga. Pag ang diamond dyan, paldo talaga yan. Diamond mo. Diamond. Guys, one. Guys, tinan mo. Tinan mo guys oh. Oh. 400 ko tama? Magkano na yan guys? Grabe, queen pa guys. Paldo talaga guys. Hindi madamot. Unlike dito. Ayun na guys, so patunay na. Walang cut yan ha, walang cut yan. Once you just treated yan guys, so ayun na. Tignan nyo guys oh. Tignan nyo. 2.6 agad, 400 ko. Kaya guys, sinasabi ko sa inyo, doon ka sa legit talaga guys na alam mong hindi kayo iskapin. Kaya, Chili Park guys, promise, legit na legit to, trusted to ng lahat. As in, sa bandaan yung kalaro dito. O ayan guys, naniniwala na ba kayo guys? Chili Park kasi guys, trusted na ng lahat to, maniwala kayo sa akin guys. At ito yun ha, link sa comment section guys, gusto mo itong itry, okay? But responsibly, doon kayo pinipili lahat guys, sa mga excellent at saka mga gusto maglibang guys. At yun, gusto mong manalo ka dyan is, ang tip ko din sa'yo is gumawa ka ng bagong account para mas malaki yung chance na manalo ka guys. At yun, Chili Park, tandaan yan ha, ito sa link sa comment section. So yun guys, love you all, bye-bye. Yung jowa ko ngayon, sa link match ko lang nakilala. Link match? Oo! Eto i-download mo, link match. Dito, pwede ka makahanap ng mga friends or yung destiny mo. Malay mo nga, dito ka magka-jowa eh. Dito mo na mahanap yung pinaka-worth it. Talaga? Patigin mo? I-download mo na ha. Pag-uwi mo, i-download mo na. Grabe na, excited ako. Sino kaya magiging destiny mo? I-download ko nga ngayon. Ayos pala din ha. Ayan, i-download ko na. Balitaan na lang kita kapag may nakakausap na ako sa link match. Basta balitaan mo ako ha. Panahon na ako ha. Bye-bye. Bye-bye. Link match. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Ang sabi nila, opposites attract. Pero may nagsasabi naman na hindi nakakatulong ang pagkakaiba para magkaunawaan. Ikaw kabarangay, alin ba sa dalawa ang iyong pinaniniwalaan? Dear Papa Dudut, ako nga pala
pala si Bea, 20 years old, isang aminadong conservative. Mula sa pag-iisip, sa galaw at sa pananalita. Isama mo na rin ang pananamit ko. Lagi akong tinatawag na manang ng mga kakilala ko. Nung una ay naiinis ako dahil hindi naman kasalanan maging isang conservative. Pero nang tumagal ay nakasanayan ko na. Ibit-balikat na lamang ako lagi sa tuwing may nangpupuna sa pinili kong identity. Hindi naman ako naapektuhan. Masaya at tanggap ko na kung sino at ano ako. Kung gaano ako ka-conservative. Gano'n naman ka-liberated ang nanay ko. 20 years old siya noong isinilang ako at hindi ko nakilala ang tatay ko. Hindi rin naman nagkwento ang nanay ko. Hindi ko hinanap ang tatay ko at hindi naman ako pinilit ng nanay ko na gawin yun. Sa pagdadalag ko ay mas naging malinaw sa akin ang relasyon namin ng nanay ko. Malabo at malayo. Hindi kasi kami naging close noong nagdalaga na ako. Malaking dahilan noon ang pagkakaiba naming dalawa, Papa Dudut. Hindi ko naman sinasadya. Lagi na iparamdam sa kanya na hindi ako komportable sa tabi niya. Hindi rin naman niya pinipilit ang sarili niyang makipaglapit sa akin. Isang bagay na nagustuhan ko sa nanay ko. Bukod doon ay wala ng iba pa. Malimit kaming mag-usap, maliban na lamang kung may kinalaman sa pag-aaral ko o sa pagkain sa bahay. Hindi ko siya nakikwentuhan dahil iniiwasan ko siya, Papa Dudut. Minsan ay napuyat ako sa kakahintay sa kanya dahil may assignment ako sa school at kailangan ko siyang ma-interview. Ayoko sanang gawin pero kailangan. Dumating na lang siyang laseng at pasuray-suray habang ako ay naka-ismid na nakatingin sa kanya, Papa Dudut. Bakit ngayon ka lang? Nakakagulat ka naman. Ako nga ito nagulat sa'yo eh. Mag-uumaga na pero ngayon ka palang umuwi. Uwi pala na matinong nanay? Inumaga lang na uwi, hindi na agad matino. Amoy ala ka pa. Kaya nga naman mangamoy sampagita ako pag nasa beer house. Hindi nakakatuwa, Nay. Oo naman. Masyado kang seryoso. Ang alanganin kasi ng oras ng uwi niyo. Pinag-alala niyo ako eh. Ang sweet naman ng anak ko. Nag-aalala ka talaga. Nag-aalala ako sa sasabihin ng ibang tao. Lagi na lang kayong topic ng mga marites eh. Ano bang pakialam ko sa kanila? Kahit ulamin ko pa yung bote ng beer, wala dapat silang pakialam. Yan. Yung ganyang mindset mo. Yan, Nay. Kaya ka pinag-iinitan ng mga tao eh. Kahit umapoy pa sila, wala akong pakialam. Kailan ka pa kaya magkakaroon ng pakialam? Sa'yo, may pakialam ako sa'yo kasi anak kita. Kung may pakialam ka sa akin, sana umakto kayo ng tama. Wala naman kasing mali sa ginagawa ko eh. Masama ba na mag-enjoy sa piling ng alak?
Single naman ako. Pero may anak kayo. At hindi naman kita pinababayaan. Alam mo yan. Pero ako napapahiya sa mga tao dahil sa mga kagagawa niyo eh. Bakit ako mahihiya? Krimen ba ang uminom ng alak? Dapat ka na bang ikulong kapag nagpapakasaya ka? Hindi ko na kayo makontrol, Nay. Hindi mo naman ako dapat kinokontrol. Dapat, sinusuportahan mo ako. Parang ginagawa ko sa'yo. Suportado ko ang pagiging manang mo. Hindi ako manang ah. Aba, narinig mo na ba mga sinasabi ng mga kapitbahay natin sa'yo? Mas manang ka pa raw kaysa sa mga lola ng lola nila. Wala akong pakialam sa sinasabi nila. Hindi ako susunugin sa impyerno dahil sa pagiging manang ko. Eh, di parehas lang pala tayo. Wala talaga akong pakialam sa sasabihin nila. Gantigusad. Abi na tayo diyan, nanak. One time lang. Pwede bang maligo muna kayo para mawala yung kalasingan nyo? Paapir-apir pa kayo nalalaman dyan eh. Opo, nanay. Maliligo na po. Pasensya na po. At magkape kayo para bumaba ng amats nyo. Alam mo na mga alak lang at orange juice ang trip kong inumin. Nay! Apo, masusunod. Mahal na mana. Mahal na Reyna. Hindi na po ako natutuwa. Bakit ba ang init ng ulo mo sa lasinggerang nanay mo? May assignment kasi ako sa klase at kailangan kitang may interview para doon. Pero dahil sa kalagayan mo ngayon, mukhang imposible kong magawa. Interview lang ba? Sus! Ayaw ko yan. Ilabas mo ang mic at ayusin mo ang sofa para kunwari nasa talk show tayo. Ikaw si Boy Abunda at ako ang guest mo. Ay, teka. Ikaw si Bea. Bea Bunda! Akwiti ko ron kahit lasing ako, ha? Ewan ko sa inyo. Magantay. Hulog na nga lang kayo. Maghahanap na lang ako ng ibang nanay na makakausap ko ng matino. Nagmarcha na ako palayo sa nanay ko at pumunta na sa kwarto ko, Papa Dudut. Pinagbagsakan ko siya ng pintuan para mahalata niyang hindi ako natuwa sa inaasta niya. Kaya lang alam ko hindi yun effective. Kilala ko ang nanay ko, hindi ito balat sibuyas na katulad ko. Kahit anong sabihin mo sa kanya, ipapasok lang sa isang tenga at mabilis lang ding lalabas sa kabila. Siguro'y na-immune na siya sa mga sinasabi ng ibang tao sa kanya mula sa umpisa. May mga alam naman ako sa nangyari sa nanay ko noon bago niya ako isinilang. Nakwento lang ito ng mga kamag-anak namin, Papa Dudut. May dahilan sa pagiging liberated ni nanay. Sa side ng family niya, natanggap na yon. Pero ako na lang siguro ang hindi pa. Kahit magkasama kami sa isang bahay, hindi ko magawang masanay sa ugali niya. Nagmana si nanay sa pagiging liberated sa tatay niya, ang aking lolo. Palibasa, nagtrabaho sa Amerika ang lolo ko noong kabataan niya at na-impluensyahan niya si nanay. Kabaliktaran naman si lola. Kay lola ko marahil nakuha ang pagiging conservative ko o yung pang-aasar sa akin na isa raw akong mana. Nung nabubuhay pa ang lola ko, siya madalas ang nag-aalaga sa akin. Dahil si nanay ay ini-enjoy ang pagiging malaya niya at liberated. Inalagaan din naman ako ni nanay pero mas naging close ako kay lola. Dahil kaparehas ko siya, sa kanya ko nakuha ang values na pinangahawakan ko pa rin hanggang sa ngayon. Kaya naman sa tuwing nakikita ako ni nanay ay lagi niyang naaalala ang lola ko. Sa tuwing nakikita ko naman si nanay, naaalala ko sa kanya si lolo. Ewan kung balanse itong matatawag. Pero para sa akin ay hindi. Dahil ang pagkakaiba namin ang siyang dahilan kung bakit hindi kami magkasundong dalawa, Papa Dudut. Saan ka pupunta? Imimit ko lang po yung best friend ko. Birthday niya. Makiki-birthday ka sa best friend mo sa ganyang damit? Seryoso ka ba? Anong problema sa pananamit ko? Lahat! Disente ang suot ko. Di ka lang sanay sa ganitong pananamit. Hindi lang ako sanay makakita ng baduy manamit. Magpalit ka nga! Magkakasurais ako
sa damit mo eh. Ayoko. Magandang suot ko. Paano maganda? Tumingin ka na ba sa salamin? Lahat ng salamin dito sa bahay, tinignan ko na. Walang pangit sa suot ko. Anong salamin yung tinignan mo? Yung basag? Ay nako, ang lakas mangpuna ng damit samantalang kayo. Kita ng kaluluwa? Paulit-ulit mo nang sinasabi yan. Tanggap ko naman. Natural ang kaluluwa ko at walang halong kemikal. Kaya okay lang. Pero yung suot mo ngayon, natural at puro kemikal na kabaduyan. Sige nga, anong masama sa suot ko? Naka-turtleneck ng floral at long sleeves pa. Sa Baguio ba ang birthday? Nilalamig ka, girl? Magkakatonsillitis ka ba kapag hindi ka gumamit ng floral na turtleneck? Regalo to ni Lola sa akin. Kahit regalo pa yun ng guardian angel mo, dapat hindi mo tanggapin. Tapos ipaparis mo sa naguhumiyaw na tiger print na palda? Tapos rubber shoes na pula? Anak ba kita? Nasa nagdadala lang yan. Eh, hindi mo nga madala ng maayos. Naaawa ako sa mga makakakita sa'yo, sa totoo lang. Magpalit ka. Huwag mo akong bigyan ng kahihiyan. Hindi ako magpapalit. Maganda nga tong suot ko para walang makasilip. Walang magkakaroon ng interes na silipang ka. Magpalit ka. Halaga tutulungan kita. Ayoko nga. Plano mo ba maging mascot sa birthday ng kaibigan mo? Kasi kung oo, edi congratulations! Ang lakas mo manlait, Nay. Samantalang ikaw ang iksi ng mga suot mo. Parang lagi mong pinapasilip ang rayuma at varicose veins mo. Uy, wala akong varicose veins. Rayuma. Nagsisimula pa lang. Huwag mong pakialaman ang ugat at tuhod ko, ha? Ang dapat mong pakialaman eh kung paano ka tamang mag-mix and match ng suot. Naka-mix and match na to. Naka-mix lang pero hindi match. Utang na loob, magpalit ka. Ano na lang sasabihin ng ibang tao sa akin? Pinalaki kitang walang fashion sense. Hindi ko yung kakayanin. Iiyak ako. Ewan ko sa inyo. Babalik ako bago dumilim. Gaya, please. Try mo namang umuwi ng lagpas alas 7 ng gabi. Kahit umuwi ka pagkatapos ng 24 oras, matutuwa na ako. Ibigay mo na to sa akin. Magpagabi ka sa daan. Gusto kong ma-enjoy mo ang kabataan mo. Ini-enjoy ko ang kabataan ko sa paraang gusto ko. Paano mo malalaman na yan ang gusto mo eh hindi mo pa nga natatry yung sinasabi ko? Sa nakikita ko po sa inyo, wag na lang. Ayaw ko lang matry. Di ba ba? Aalis na po ako. Nandito na ako bago Ano, gumabi. ay, bumanta dyan. Dahil ko natangaw din. Ay, bang kami abing, hindi ka tayo mga kantayan. Ganun ka abing yun. Isang raan man data, tapos sa mga tangaw din eh. Sulpong dato ya. Ay, aburay ka na kanya kapal pasok dito ya. Papa Dudut, nagmamadali na akong lumabas para hindi na makahabol si nanay ng satsat sa akin. Sa mga ganong sitwasyon lang niya ako madalas binubungangaan. Kapag napapansin niyang sumosobra na ang pagiging konserbatibo manang ko, gusto niyang masubukan ko na magwalwal kasama ang mga kaklase kong nag-aaya sa akin sa inuman o kaya ay magpagabi. Pero hindi ko kasi nakahilingan yon. Iniisip ko pa lamang ay para na akong nasusuka. Hindi kaya ng sistema ko na lunukin ang lifestyle ng nanay ko. Marami pa siyang gustong ipasubok sa akin, Papa Dudut. Tulad na lamang ng makeup, ilang beses niya akong binibilhan ng makeup pero lahat ay pinamimigay ko lang. Bukod kasi sa hindi naman ako marunong gumamit noon ay hindi ko rin nakikita ang kailangan ko pang gumamit noon. Tanggap naman ang itsura ko, Papa Dudut. Hindi pa sa akin, hindi para sa akin ang makeup. Ang isang bagay nga na hindi ko magawang tanggapin mula sa nanay ko ay yung pagpupumilit niya sa akin na magparitoke. Nakahanap kasi siya ng buy one take one promo nung selebrasyon ng Mother's Day sa isang beauty clinic. Ilang araw niya akong pinipilit na maghanap ng ipaparitoke sa mukha ko.
Ilang beses siyang nagmakaawa para may kasama siya. Nagsuggest siya na magpalaki raw ako ng dibdib o kaya ay magpakapal ng labi dahil yon ang uso. Nagulat ako sa mga gusto niyang mangyari at sinabi kong kasalanan sa Diyos ang gawin yon, Papa Dudut. Tinawanan lamang niya ako at sinabing marunong lagi magpatawad ang Diyos, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagdaan pa ng mga araw ay mas lalong nalayo ang loob ko kay nanay. Lalo kapag nagkakaroon ako noon ng flashbacks tungkol sa pagpapalaki niya sa akin. Kung paano niya kausapin ang mga kaklase at mga kaibigan ko. Hindi na ako natutuwa sa kanya pero dahil nanay ko siya ay kinakailangan kong tiisin kung sino siya. Nangako na lamang ako na kapag nakapagtapos na ako ay magmamadali akong umalis sa poder niya. Wala na akong balak magpakita sa kanya o makisalamuha kahit tuwing Pasko o kaarawan niya. Tanging pagpapadala na lamang ng pera ang koneksyon ko sa kanya. Siyempre, hindi ko pa rin naman siya pababayaan dahil utang na loob ko sa kanya ang lahat. Pero pinangako ko na hanggang pera lang ang makukuha niya sa akin at hindi ang pangunawa ko. Mahirap lang talagang unawain ang mga prinsipyo ni nanay. Mahirap siyang unawain in general. Dapat nasanay na ako, hindi ba? Dahil 2 dekada ko na siyang kasama. Pero hindi ko maintindihan ang sarili ko kung bakit hindi ko pa rin makuha ang punto niya sa buhay na pinili niya. Hindi na siya bata pero kung umasa siya, akala mo'y teenager lamang at ang nakakainis pa ay parang wala siyang pakialam sa mga sinasabi ko. Parang hindi niya maintindihan na hindi ako okay sa nakikita ko sa kanya. Hindi niya alam na nakakaapekto na sa mental health ko ang mga desisyon niya sa buhay. Lalo na ang mga sinasabi ng ibang tao sa aming dalawa. Pati ako ay nadamay na sa mga chismis ng mga kakilala namin. Kung siya ay walang pakialam, ako naman tong laging nasasaktan. Usapan ng mga marites sa kanto natin. Aba, malay ko. Hindi naman kami close. Ikaw na naman ang tampulan ng chismis. Kung di pa ako napadaan doon sa tindahan ni Aling Miding, hindi ko pa malalaman na ikaw na naman ang topic. Ano na naman ba ang napansin nilang mali ko? Sige nga, isplok mo sa akin ang mga sinasabi ng mga perpektong marites na yan. Totoo bang namimigay ka ng kondom sa mga binata sa kanto natin? Ah, oo. Regalo ko yun para sa mga malilikot na binata. Mahirap na. Baka hindi pa sila handa magkaroon ng mga anak. Condom is the key. Hindi nyo ba alam na nakakahiya yun? Lantaran yung pinakita sa mga tao na inaabutan mo ng mga kondom yung mga binatang yun. Hindi lang inabutan. Pinagsabihan ko pa. Tsaka tinulungan ko kung paano gumamit. Baka mabutas nila di talo rin. Naririnig niyo po ba mga sinasabi niyo, Nay? Oo naman, no. Mukha lang marumi yung tenga ko pero malinaw ang pandinig ko. Ang ibig kong sabihin, paano niyo nasasabi ang mga ganyang salita? Hindi dapat kayo namigay ng mga kondom. Na-video ka pa at pinakita sa akin habang nagbubukas ng kondom para ituro kung paano ang tamang paggamit. Baka lang kasi hindi nila alam Baka hindi na ituro sa kanila sa school. Hayaan yung ang mga magulang nilang magturo noon. Alam mo ba kung gaano ka-awkward para sa magulang na ituro yun sa mga anak nila? Lalo na tayo mga Pinoy. Hindi ka nga nahihiyang abutan ako lagi ng birth control pills buwan-buwan. At dapat nga magpasalamat ka sa akin kasi protektado ka na. Protektado ako dahil hindi ko naman ginagawa ang iniisip nyo. Mabuti naman pero kung balak mo na. Hindi naman kita pinagbabawalan. Sino ba naman ako? Maaga nga ako nakabuo, diba? Hindi naman ako nagsisi dahil maganda ka at matino. At sana kayo rin matino. Namigay lang ng condom at pills, hindi na agad matino. Sobra ka namang mang-judge. Mas grabe pang panghuhusga sa inyo ng mga nasa kanto natin. Baka halata naman kayo. Alam ko naman yan, pero hanggang kahulang naman ng mga yon. Hindi rin nila ako kaya, no? Huwag nga sila magmalinis. Alam ko lahat ng baho nila. Pasalamat sila, hindi ako interesadong pagpiyak
pagpipiestahan ng buhay ng ibang tao, hindi gaya nila. Eh wala sana silang pagpipiestahan kung hindi ka pabigay ng mga ichismis nila sa'yo. Kasalanan ko ba kung interesting ang buhay ko para sa kanila? Ako ata ang artista/vlogger dito sa barangay natin. Bawat galaw ko binabantayan. Pinag-uusapan. Paano hindi babantayan ang bawat galaw nyo? Eh sobra naman kasi ang ginagawa ninyo. Mukha lang sobrang ginagawa ko sa mga taong kulang ang pangunawa sa mga katulad ko. Ang hirap nyo rin kasing unawain. Lagi na lang ako napapahamak dahil sa mga ginagawa nyo. Pati ako nadadamay. Minsan ayoko na lang lumabas ng bahay dahil lagi na lang silang may sinusumbong sa akin tungkol sa inyo. Kahit magsumbong sila, ako pa rin ang kampihan mo. Kung alam nyo lang kung gaano kayo kahirap kampihan, Nay. Ang hirap. Kunwari hindi ako nasaktan sa sinabi mo. Tatanggapin ko yan kasi hindi mo pa rin ako maintindihan. Pero tandaan mo, magbubunga ng maganda tong pagiging pakawala ko. Kailan naging magandang pagiging pakawala? Basta, makikita mo. Napahiling na lamang ako sa mga walang kwenta at walang katuturan na mga sagot ni nanay. Alam kong kahit na anong sabihin ko ay hindi pa rin ako mananalo sa kanya. Magkaiba talaga kami ng mindset. Kaya hindi niya makita ang punto ko. Hindi ko rin makita ang punto niya. It's a tie. At yun ang nakakainis dahil wala ni isa sa amin ang sumubok pantayan o unawain ang mindset ng bawat isa. Aminado akong ipagtatanggol ko ang nakagisnan kong mga prinsipyo at ibang paniniwala sa tama at mali. Ganon din naman si nanay. Hindi rin niya basta-bastang aabandonahin ang prinsipyo at nakasanayan niya. Lalo't may edad na rin siya. Lalong matataga sa bato ang mga prinsipyo niya kapag tumagal at nadagdagan palalo ang edad niya. Marami pang naging issue si nanay na nung una ay pinalagpas ko. Akala ko kasi marirealize pa niyang mali ang ginagawa niya pero nagkamali ako noon. Minsan ay munti ka na siyang madimanda dahil sinuportahan niya ang isang dalaga sa kanto namin para magpalaglag. Nabuntis ang dalagang ito nang hindi sinasadya at hindi siya balak panagutan nang nakabuntis sa kanya. Wala rin siyang trabaho at umaasa lang sa sustento ng kanyang nanay. Matapang na sinuportahan ni nanay na ipalaglag nito ang pinagbubuntis niya. Dahil daw mas lalo lang mahihirapan ang buhay ng isisilang niya kung hindi pa siya handa bilang isang ina financially at emotionally. Napailing na lamang ako nang malaman kong galit na galit ang nanay ng dalagang ito kay nanay. Umabot pa sila sa barangay at nagkainitan ng ulo hanggang sa tinakot siya ng nanay ng dalaga na idedemanda kapag hindi pa siya nagsorry. Hindi nagsorry si nanay. Tinaasan niya ang pride niya at walang nagawa ang nanay ng dalaga. Mabuti na lamang at kapos sa pera ang nanay ng dalaga kaya wala itong ginawang pagdedemanda. Papa Dudut. Nay, Ano yon? dadalawang boyfriend ko si Lucio rito. Anong oras ka aalis? Hindi na ako aalis. Di ba sinabi niyo na may lakad kayo ngayon? I have to share my new favorite, this pink Atomic card. And it's not just cute, it's also convenient for paying later shopping, and also it has a 0% interest on monthly purchase. Plus, it has a spending limit of up to 200,000 and there are no annual fees. And also, you can enjoy flexible installment options and split your bills over 3 or 6 months. So let me tell you how I use it. So today, I treated my sister and my BF a coffee.
And instead of worrying about cash, I just pulled out my Atomy card. It was cashless and hassle-free. Next is I grab a birthday cake for my cousin, and with my Atomy card, I didn't stress about paying up front. I will handle it later, so easy to use. With Atomy, shopping is stress-free, no hidden fees, total control over how you pay, and an easy application process. If you want a convenient way to shop anywhere, download the Atomy app today and apply for your own Atomy card. Sinabi mo kasi nadadalaw ang boyfriend mo eh. Gusto ko makilala syempre. Sa Facebook ko lang siya nakikita kapag nagpo-post ka. Gusto ko makaharap siya ng personal para makita ko kung gaano siya talaga kakinis. Nay! Oh, kung mo sabihin mamasamain mo pa yung comment ko na makinis siya ha? Sobra naman na ata pagiging conservative mo niyan. Ayoko lang na nagko-comment ka lang ganyan sa boyfriend ko. Nakakaasiwa. Ang banal mo naman masyado. May kumakatok. Baka si Lucio na yan. Teka, bagay ba ang lipstick ko sa spaghetti strap na suot ko? Hindi. Ayos, bagay nga. Pagbuksan mo na. Lucio, napaaga naman yung dating mo. Na-excite lang ako na makita ka. Nakaalis na ba nanay mo? Sa kasamaang palad, hindi pa raw siya aalis. Pasok ka na. Salamat. Hello po. Magandang gabi po, ma'am. Nanay na lang itawag mo sa akin. Makinis ka kaya gusto kita maging son-in-law. Ay! Bakit? Makinis naman talaga siya. Nasa lahi lang po siguro. Oh, Bea, narinig mo yon. Makinis ang lahi ni na Lucio. Kaya magpalahi ka na sa kanya. Chos! Nay, ano ba? Ikaw naman? Binibiro ka lang eh. Lucio, ilang taong ka na pala? 25 years old po. Ah, maganda yan. Mas matanda ka dapat sa babae para ma-handle mo siya ng maayos. Ang hirap pa naman pakisamahan nitong si Bea. Madalas lang po yung toyo niya pero kaya ko naman pong i-handle. Lucio? Ay, tumigil ka, Bea. Banding namin to ng son-in-law ko. Hmm? Nakakatuwa naman po kayo. Parang ang saya niyo pong maging nanay. Sobrang cool. Si Bea lang naman yung nagtatakwil sa akin. Yung mga kabataan dito sa lugar namin, gusto nila ako maging nanay. Paano hindi ka gugustuhin ni parehas mong pakawala? Ano yan? Sabi ko po, pakawalan niyo na si Lucio kasi kami naman muna ang magbabanding. Teka, may kondom ka ba dyan, Lucio? Nay, sobra ka na! Nagtatanong lang ako kasi sabi mo magbabanding kayong dalawa. Eh mali ko ba kung anong banding yung gagawin nyo? Gusto ko mag-iingat kayo. Wala po akong kondom na naitatabi. Akong bahala sa'yo. May natira pa ako mula dun sa mga pinamudmud ko sa kanto. Nagpamudmud po kayo ng kondom? Oo, buong araw. Hindi niya kailangan ng kondom. So ginagamit mo na yung pills na binili ko sa'yo? Nagpipills ka, Bea? Hindi. Bakit naman hindi? Sayang naman yun. Baka mag-expire. Yung iba pa naman nakuha ko lang dahil naka-promo. Dahil malapit na mag-expire. Gamitin mo na. Unahin mo yung mga mag-i-expire ngayong taon. Dali na. Lagi niyo na lang ako binibigyan ng kahihiyan. Ano bang nakakahiya sa pills at kondom? Malawak lang talaga isip ng nanay mo. Nakakatuwa nga eh. Hindi lahat ng mga nanay ganyan mag-isip. Thank you, Lucio, ha? Nakahanap na rin ako sa wakas ng kakampi. At dahil dyan, ako na ang bahala sa 1-year supply mo ng condom! Chos! Nainis ako nang magkampihan sina Nanay at Lucio Papadudut. Pinagkaisahan nila ako. Marami pang binida si Nanay sa pagiging liberated niya. Nakahanap kasi siya ng kakampi kaya ang lakas ng loob niyang bumida sa mga bagay na hindi naman tama. Hindi na nga ako sumasali noon sa usapan nila, Papa Dudut. Tuwang-tuwa si Lucio habang nakikinig kay Nanay. Habang ako naman ay nagpipigil na mainis. Ayoko lang ipakita na bad trip na ako noon kay Lucio. Kaso hindi rin makahalata si Lucio na hindi na ako komportable sa usapan nila ni Nanay. Nainis akong lalo dahil alam naman niyang conservative ako pero harap-harapan niyang pinakikita na mas pabor siya sa pagiging liberated ng isang tao. Nagtatampo man pero sinikap kong hindi yon ipakita sa kanilang dalawa, Papa Dudut.
Lalo't nakita kong nagkakasundo na silang dalawa. Siguro'y nagustuhan kong makita na magkasundo ang nanay at boyfriend ko. Kahit na hindi ko gusto ang paraan nila ng pag-uusap. Hindi rin kasi conservative si Lucio at hindi rin naman siya liberated katulad ni nanay. Nasa gitna lamang siya. Pero noong pagkakataong nagkaharap at nagkausap na sila, parang na-recruit na ni nanay si Lucio para maging katulad niyang pakawala. Hindi na ako natutuwa. Kaya naman hinila ko na si Lucio at sinabing may panonoorin pa kaming pelikula sa kwarto. Dinukso kami ni nanay at sinabing baka magpanggap lang kaming manonood pero iba naman pala ang gagawin namin. Sinabayan niyo ng malakas na tawa ni Lucio. Mas lalo kong nailang at nainis. Kaya ang ginawa ko ay pinauwi na lamang si Lucio at nagpanggap na may kailangan lamang akong tapusin na school project. Naniwala naman si Lucio at hindi na halata ang totoong nararamdaman ko. Nagpaalam na si Lucio at si nanay naman ay naghanda na rin para umalis. Nagplano na siyang ituloy ang lakad niya dahil tapos na niyang makilala si Lucio, Papa Dudut. Ang ganda. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ko na muling pinadalaw si Lucio sa bahay, Papa Dudut. Doon na lamang kami madalas sa bahay nila kapag wala ang mga magulang nito. Nagtanong si Lucio kung bakit ayaw ko na siyang papuntahin sa bahay at sinabi ko ang katotohanan. Hindi ko gusto na naimpluwensyahan siya ni nanay at tinawanan lamang ako ni Lucio. Wala naman daw masama sa mga sinasabi ni nanay. Maganda nga raw na may kakaiba na mindset si nanay para mabalanse ko ang tama at mali. Hindi ko na lamang inimik si Lucio, Papa Dudut. Ayoko na lang pahabain pa ang argumento namin. Kahit ano namang sabihin ko, idol ni Lucio ang nanay ko at wala akong panalo doon. Kaya naman iniwasan na lamang namin na mapag-usapan si nanay sa tuwing magkasama kami para hindi masira ang mood ko. Sa wakas ay nakahalata na rin si Lucio. Panay din ang tanong ni nanay kung kailan muling dadalaw si Lucio. Pero kapit balikat lamang ang sagot ko sa kanya. Hindi naman niya ako kinukulit pa. Lagi na lamang kipit balikat ang sagot ko kay nanay sa tuwing may sinasabi o tinatanong ito sa akin na malayo sa prinsipyo ko. Alam ko minsan na naiinis na rin siya dahil ayaw ko siya sagutin ng tama o totoo. E ano bang magagawa ko? Nahuli ni nanay ang inis ko sa kanya. Mabuti nga't nakaramdam na siya na hindi ako komportabling makipag-usap sa kanya. Hindi na rin niya ako pinipilit na sumagot sa tuwing kinakausap ko siya. Nakita na niyang nag-set ako ng boundaries pagdating sa relasyon naming mag-ina. Mas naging payapa tuloy ang buhay ko at hindi na ako napipilitang makipag-usap at makipagbangayan kay nanay. Lalo na sa tuwing may issue ito na may kinalaman sa pagiging liberated niya. Kaya lang meron na namang nangyari at hindi ko matiis na hindi siya kumprontahin, Papa Dudut. Hindi na naman ako nakapagpigil ng inis ko, Papa Dudut. Nay, mag-usap nga tayo. Eh wala. Gusto mo na ulit akong kausapin. Sa totoo lang,
Hindi naman ako natutuwa makipag-usap sa inyo dahil puro stress na lang po inaabot ko sa inyo. Ano na naman kaya ang kasalanan ko ngayon? Bakit kayo nag-post ng video sa Facebook tungkol sa pribadong ginagawa ng magkarelasyon sa kama? Hindi naman sa kama ginawa yun na magkarelasyon sa video Nay, hindi nyo na naman nakikita ang punto ko eh. Ikaw siguro yung nag-report ng videos ko, no? Hindi lang ako. Paniguradong may iba ring tao na naasiwa sa pinost nyo. Hindi naman sa Facebook tamang i-post ang mga ganyan eh. Eh saan? Dapat hindi kayo nagpo-post ng gano'n kahit saan. Pribadong bagay yan. Naku, sa Amerika nga, mas lantarang pa ang mga pinopost nila kaysa sa akin. Gatuldok lang yung pinost ko kumpara sa pinopost sa mga kanon. Huwag niyo pong ikumpara ang Amerika sa Pinas dahil kahit 2024 na, hindi pa rin lahat ay bukas ang isipan sa ganon. Kaya nga ako nagpo-post para mabusan ang isipan ng mga piling sakto ng mga tao sa Pinas. Walang masama sa pag-ano. Tingnan mo na, kahit ako nahawa na sa'yo, hindi ko na rin mabanggit ang diretsahan ng tamang term. Pagkaano na lang nasabi ko para lang makilipin sa pagiging conservative mo. At mali ako sa pagiging conservative ko? Wala namang masama. Yan ang pinili mong daan eh. Kaya hayaan mo lang din kasi ako sa pinili mong daan. Kanya-kanyang trip lang yan. Kanya-kanyang trip talaga. Alam niyo, hindi trip ng mga magulang ni Lucio ang mga pinost niyong videos. Paano nila ako nakita eh? Hindi ko naman sila friend sa Facebook. Kasi tinag mo si Lucio sa mga video na yon. Malamang makikita nila. Ay, di sorry. Wala naman ako masamang intensyon doon. Mali ang intensyon niyo. Pati sa akin, nag-iba na ang tingin ng magulang ni Lucio. Grabe naman silang manghusga. Bagay sila na tumira rito sa barangay natin. Marami silang makakaparehas. Baka naman pwedeng kahit minsan seryosohin niyo itong mga sinasabi ko sa inyo. Sineryoso ko naman. Ayoko lang palakihin at ayoko lang mas lalong stressin ka. Paano ayaw niyong ma-stress ako eh? Yung mga sagot niyo nakakaputok ng ugat sa sentido. Sige na, pupurahin ko na yung videos para hindi na pumutok ang ugat mo. Sana kasi hindi niyo na lang pinost eh. Ano magagawa ko eh, na-post ko na. Sorry na lang, para sa mga hindi malawak ang pag-unawa. Kahit sinong malawak ang pag-unawang iharap sa inyo, mahihila niyo para kumitid ang utang. Sigurado ako. Hindi kita pinalaki para manghusga, ha? Nakakasakit ka. At ako ba hindi nasasaktan sa mga epekto ng ginagawa niyo? Apektado lahat sa akin dahil sa mga hindi niyo pinag-iisipang desisyon. Pinag-isipan ko lahat ng ginawa ko. Nagkataon lang na maling mga tao ang nakakita kaya hindi nila na-appreciate ang intensyon ko. Intensyon yung manginis. At nakita nila yon. Kaya yun ang naging reaksyon nila eh. Sana masaya na kayo na nakapangbuisit kayo ng araw ng mga tao. Sila lang ang nambubwisit ng araw nila. Kung kaya lang nilang buksan ang isipan nila, maiintindihan nilang walang masama sa mga ginagawa ko. Ilan na kami nagsasabi na hindi tama ang mga ginagawa niyo. Wala na kayong tama, Nay. Wala. Ang ipanganak at buhayin ka. Hindi ba tama yon? Hindi ako nakaimik sa sinabi ni Nanay Papa Dudut. Hindi ko na rin binalak na sagutin yon. Alam kong nasaktan ko siya sa walang preno kong bibig, pero ganun talaga kapag napuno ka na. Pinalikuran niya ako at hindi na hinintay pang sumagot ako. Alam naman niyang wala rin akong panlaban sa huli kong sinabi sa kanya. Nagkulong siya sa kanyang kwarto at malakas na nagpatugtog ng rock music. Pero sa kabila ng ingay ng musikang pinapakinggan niya, dinig ko pa rin ang pag-iyak niya. Nasaktan ko si Nanay at aminado akong nasaktan ako nang makita siyang ganon. Yun ang unang beses na nagpakita siya ng ganon sa akin, Papa Dudo. Hindi ko yun napaghandaan. Nasanay kasi akong lagi siyang matapang at balahura akong sumagot. Mahal ko si Nanay pero maraming beses na sinagad nito ang pasensya ko. Nag-impake ako at tinawagan si Lucio. Nakiusap ako na pansamantala ay titira muna ako sa kanila. Alanganin noong umpisa si Lucio pero noong umiyak na ako ay pumayag na siya. Pansamantala lang naman ang pagtira ko kina Lucio. Nagpapalamig lamang ako sa mga nangyari sa pagitan namin ni Nanay. Babalik din naman ako sa bahay namin at hindi ko pa kasi kayang harapin noon dahil alam kong magkakailangan pa kami.
Nag-iwan ako ng sulat kay nanay na pansamantala ay magpapasama muna ako kay Lucio. Hindi naman niya sinagot ang sulat na yon at hindi rin niya ako minessage kahit sa Facebook or text. Nagsimula na akong tumira pansamantala kay Lucio. Inasikaso naman niya ako pero hindi pa rin nawala sa isipan ko si nanay. Bihira akong umuwi ang mga magulang ni Lucio. Kapag andun ang mga magulang niya ay madalas lamang akong nagkukulong sa kwarto ni Lucio dahil nahihiya ako. Baka kasi hindi pa rin nila mapatawad ang ginawang pagpupost ni nanay ng malalaswang videos sa Facebook. Siguro inabot ako ng 2 buwan sa bahay ni Lucio bago ako nagpasyang umuwi ng bahay mapadudot. Kaya mo mag-magic with Maggie Magic Sarap. Oh, try mo na. Wait, ang bughag ng hair ko. Use Sun Silk para sa Lugay Ready Fragrant Hair. Sun Silk. Nay, uuwi ka pa pala. Kala ko hindi na. Kailangan ko nang umuwi. Siguro naman ayos ka na. Hindi ka nagalit sa pagiging pakawala ko? Uy, may nasabi na naman ba ako? May mali ba? Ano yun? Huwag kang umiyak. Itausap ka rin tayo Ay, ng mali mo sa mga luha mo eh. Buntis po ako, Nay. Talaga? May mga naisip ka na bang kunin na ninang? Huwag kang kukuha rin sa barangay natin, ha? Naku, walang mapapalang apo ko tuwing Pasko sa kanila. Nay, narinig niyo po bang sinabi ko? Oo, buntis ka. Congratulations! May intindihan mo na ako sa wakas. May kaibigan akong Obigaini. Doon ka na magpa-check ka para may discount tayo. Nay, buntis ako! Buntis! Ay hala, paulit-ulit? I-recommend ako ba sa'yo na magpa-check up sa Obigaini kung kapag lang yan nangyayari sa'yo? Hindi niyo kasi siniseryoso eh. Ano bang hindi siniseryoso? Eh, ang dami ko na nga plano sa apo ko. Sa private school siya mag-aaral. Babawi ako sa kanya kasi hindi kita napag-aral sa private school. Sana ang apo ko! Hindi pa ako ready. 20 years old pa lang ako. 20 years old din naman ako nung nabuntis sa'yo. Hindi rin ako ready noon. Pero nung nakita na kita, walang araw na hindi ko piniling hindi maging ready. Paano ako magiging ready? Ayaw akong panagutan ni Lucio. Aba, di ko yung bata pala yan ah. Makinis lang pero napakasama. Ibigay mo sa akin ang address niya para maratrat ko. Ayaw din kasi ng magulang niya sa akin eh. Eh di ayaw din natin sa kanila. Hindi natin sila pati. Tayong 3 ng apo ko ang magkakakampi. Hayaan natin sila. Sabi ni Lucia parang hindi sa kanya kung dinadala ko. Hindi ba? Sa kanya ako. Ano ba naman ganun yan? Tanong lang ako. Magaling. Paano magagaling? Lalaki pa lang naman yung pinag-umalis. Malalaman ko sa inyo. Wala naman masama na tumulan ka sa nangyari sa akin. Ayos naman kitang pinalaki. Malaki mo ba? Alam mo, ginagawa ko sa buhay. Madalas na mas nanay ka pa isa sa akin dito. Kaya mo yan alam. Maniwala ka sa sarili mo. Hindi pa ito kaya na kaya mo. Kaya ko na. Masaya ka ba ito? Kaya na kaya. Paano mo sa akin? Sarang dapat. Pagpunan ka kailangan.
Dati gaming video, di na pa kitang taading yun. Kalutong.